All right, all right, all right. Ito ang sa ating second lecture video for the topic on law on sale. So basically, yung chapter 1 na discuss na discuss na natin. And as we have learned, di ba sa chapter 1, it is basically a more in-depth discussion of contract because basically, di ba? Sale is a contract. Ganun lang yun. It's a special type of contract that is nominal or nominate because it has a special name under the law. So now, we will proceed to a very short topic lang naman. Di ba? Si chapter 2 and chapter 3, maikli lang naman. Ah, chapter 2 and chapter 3, di diba? may Maikli lang naman sila. Si chapter 4, yun mahaba. Yeah. So let's go with this. Let's start. So chapter 2, capacity To buy or sale So let's start with article 1489 All persons who are authorizing this code To obligate themselves may enter into a contract of sale Saving the modifications contained in the following articles Familiar, di ba? Bakit? Napagdaanan niya na ito ulit, di ba? Ulit na <laughs> sinasabi Napagdaanan niya na yan sa Loan obligations and contracts, di ba? Yung mga kapasok lang yung sa sale ay yung mga kapasok lang sa contracts Is yung mga Persons that are capacitated. Where necessaries are sold and delivered to a minor or other persons without capacity to act, he must pay a reasonable price thereof. Necessaries are those referred to in Article 290. Now, eto, this is already no. Uh, article uh, 197 of the Family Code. Now, as you know, konting ano senyo, the family code oops the family code is the ano is was enacted by president the late president Cory Aquino after she took power di ba after the EDSA revolution ang ginawa ng ano ng family code is basically family code di ba uh, it amended di ba it amended some of the provisions of the civil code particularly those in regards with Uh, families, di ba? Those in regards with families yung connected. So, basically, yan na siya. And in this case, the necessary are those referred to under Article 197 of the Family Code. So, so people who may enter into a contract of sale, di ba? Ito, I'm discussing to sa, parang review na lang to As a general rule all persons whether natural or juridical who can bind themselves have also the legal capacity to buy and sell because sale is a contract and in order to enter into contract the person the parties must be capacitated there are exceptions to this rule in those cases when the law determines that a party suffers from either absolute or relative incapacity ano yung mga absolute capacity you still can remember ba? Diba? yung minors deaf mute ba? Diba? sila yung mga Absolutely incapacitated. Now, there are certain things din, na tinatawag natin relative incapacity which will be discussed in the later articles. Itong sabi dito, kinds of incapacity, such incapacities absolute in the case of persons who cannot bind themselves. Yeah? Basically, incapacitated sila. And relative, where it exists only with reference to certain persons or certain class of property yung mga relatively capacitated listed dyan under articles 490 and 491 well, yung mga absolutely capacitated yun yung mga minors deaf mute di ba sila yan ngayon yung mga insane di ba yung mga deaf muted mga in mga insane persons relative incapacitated na next articles Now there are no incapacities except those provided by law, and such incapacities cannot be extended to other cases by implication, for the reason that such construction would be in conflict with the na with the very nature of Article 1489. So let's go to tapos sinabi rin dito, take note when necessaries, paano 'yan? Liabilities for necessaries of minor other persons without capacity to act. Necessaries are those things as provided in Article 194. Ito yung definition niya, Article 194 to. Ano yung mga necessaries? These are things that uh, which are needed for sustenance, dwelling, clothing, medical attendance, education and transportation according to the financial capacity of the family of the incapacitated person. So, ito yung mga necessary for existence, diba? for survival. In this case, it is properly defined kung ano yon Needed for sustenance, diba? para makasurvive. Dwelling, diba? para tirhan. Clothing, para hindi lamigin. And other stuff, diba? medical attendance sa mga sakit, education, transportation. As you know, that is essential also. Yan lang sinasabi dito. Ito yung definition nito yung necessaries. Ngayon, bakit na pinag-usapan? Because of this, di ba? Where necessaries are those sold and delivered to a minor. Because as we know, minor are, minors generally are absolutely incapacitated to enter into a contract. However, when the object of the sale is considered to be a necessary as provided by Article 194, siyempre, pwede mong ibenta sa bata, ibenta sa minor. Bakit? At chicken kapatid. Kita mo yung bata nagugutom. Tindero ka, kita mo yung bata nagugutom. Tapos bibili sana sa may pera pambayad eh. Bibili sa kasi nagugutom siya. Ano sabi mo, hindi hindi ako pwedeng makipag-transact sa bata ka eh. Absolutely incapacitated ka to enter na contract, sumusunod lang sa batas. Ah, grabe naman 'yon, 'di ba? Nagugutom yung bata. Hindi mo pagbibilan kasi absolutely incapacitated. General rule lang 'yon. May exceptions tayo. Kapag necessary 'yung ibebenta mo sa minor, Oo, for sustenance, dwelling. Alam ka na, kaya mo yung bata, di ba? So, pwede lang. Pwede yan. Walang problema. Huwag kayo matakot. Ganun yun. Na? Wala di ba? Kung recess nyo, di ba? Pupunta ka sa kantin. Ano sabi na sa tindera? Hindi ka pa niya bilan kasi bata ka, minor ka. So, sa gabi naman, di ba? Sale by minors. Ito naman, when talks about real estate, yeah? The courts have laid down the rule that the is the sale of real estate affected by minors who have already passed the age of puberty, diba, the age of the majority, and adolescents, and are now in the adult age when they pretended to have already reached their majority while in fact they have not, is valid. And they cannot be permitted afterwards to excuse themselves from compliance with the obligations assumed by them or to seek their annulment. Ito yung basically, bata ka, diba, minor ka pa, consider as minor, hindi ka pa age of the majority. Benta kan lupa, ngayon, pagdating mo ng age of majority, yeah, hindi po hindi po pwede sabihin, ay, minor to. So, ipa-anal mo yung contract. Sabi ng batas, sale by minors, di ba? Considered pa rin as valid. Hindi mo pwedeng gawing excuse yun. Now, let's go to Article 1490. This is the first article that provides for the relative incapacity. Di diba? The first one is the husband and the wife. Yeah? The husband and the wife. Ah, uh, tawag ito? The husband and the wife cannot sell property to each other except, yeah? general rule, hindi sila pwede magbenta, mag-transfer ng property sa isa't isa. Tisa with the general uh, general rule, ito yung exceptions. Yeah? For every general rule, there's always an exception. Pag sinabing general rule, may exception yan. Assume nyo na. The first exception. When a separation of property was agreed upon in the marriage settlement. Ito yung tinatawag nating yung mga prenup agreement o yung mga anti-nupial agreement, 'di ba? Alam niyo 'yan, pati narinig sa mga drama-drama. Yung pag yung isang ano, yung isang shota, mayaman yung isa mahirap. So yung pamilya ng mayamang ano, shota pipilitin yung mahirap na shota. Yeah, mahirap na partner para mag-sign ng prenup kasi ang assumption nila, hinahabo, ang habo lang is yung yaman ng lalaki. Di ba? Yung mga ganong storya sa mga drama-drama, sa mga teleserye. So, yan. May basis yan sa batas. Yan. Yeah? When separation of property was agreed upon in the marriage settlement, di ba? Ito yung agreement entered into by persons who are about to be united in marriage and in consideration thereof for the purpose of fixing the property relations that would be followed by them for the duration of the marriage. Bakit? Kasi, ang mangyayari, kapag kinasal kayo, magiging conjugal property na yan. Ibig sabihin kayo, magmayari. Yan yung general rule. Magiging conjugal property ng mag-asawa. So, in this case, pagdating sa mga prenup agreement, sa mga ano, pinag-uusapan nyo na ano yung magiging property relations nyo. Basically, mga separation of property, di ba? Separation of property, I think you have you will have may business tax kayo di ba mga second year kayo may business taxation kayo pagdating yung sa real estate diyan yung sa madudwell di ba conjugal property common property separate property diyan yung mapag-usapan yung property relations between the spouses tapos dependent pa yan kasi kung yung before August 1986 or after August 1986 yeah, marami i consider diyan but basically ngayon ang application ang default pag kinasal kayo ngayon conjugal. Unless otherwise, yun. Pinag-usapan nyo sa prenup nyo. Allowed yan ang batas. Di ba? And the second one, when there has been a judicial separation of property, di ba? Under Article 191 or ngayon, Article 135 na sa Family Code. Di ba? Either kayo mismo na gano, agree, di ba? Out of your own accord. Or, pumunta ka talaga sa korte para magkaroon ng judicial declaration. Yeah. So sa yun? Oh, for name. Ngayon ang purpose kasi nito as you have read sa book natin, it is not to ano eh to stigmatize. Since eh. stigmatize is not necessarily to protect one party from another, ba? Diba? Ang assumption kasi eh, since dominant iba yung assumption, since dominant yung lalaki sa relationship, ang ginagawa dito para protektahan yung yung submissive, for example, yung babae, kasi yun yung assumption. Yung submissive wife, para protectahan siya from the dominant male. That is not the primary purpose. That is not the primary purpose for this prohibition in Article 490. Ang primary purpose niya, as you read, is the protection of third parties. Natin siya yung third parties, yung kabit. Di ba? Yung mga third parties na ang assumption niya is nakikipag-transact sa mag-asawa. Di ba? Nakikipag-transact siya sa mga magasawa for his protection 'yun. Bakit? Kasi kung ayan mo lang yung magasawa na mag, na freely sila mag-transfer ng property, private uh, personal property nila from from between themselves, 'di ba? Kabawo yung third party, hindi niya alam kung ano yung totoong status ng property. 'Di ba? So for the protection of the property, the losses, they cannot the husband and wife cannot sell property to each other. Di ba? Kahit yung donation. Kahit yung donation, pinagbabawal yan. Oo, kahit yung donation, pinagbabawal yan sa family code. Donation between the spouses. Ang exception lang dyan, ah uh, yung moderate gifts, di ba? In celebrations of, ano, of the relations. Yung celebrations, yung mga rejoicing of, uh, family rejoicings, mga occasions, yun pwede yan. So, yung sale between the husband and wife, And yung donation sa kanila, between the two of them, generally, void yan. Pero yung moderate gifts, goods lang. And dapat, uh, for occasion of family rejoicing, diba, bread, family ko dyan. Pag yung law school na kayo, dyan, mababasa nyo yan. Maraming mga, maraming mga cases in regards to that. Now, let's go to Article 4091. So, Article 4091 provides that the following persons, diba, ito yung second part, that discuss or gives us sino pa yung mga relatively incapacitated di ba the following persons cannot purchase oh, excuse me po even at a public or judicial auction either in person or through the mediation of another yung mga guardians kapag yung property in question is the property or persons that is under their guardianship ya yeah. agents kung yung property in question o oh, the property whose administration or sale may have been entrusted ang ano ng batas is entrusted pero ngayon entrusted di ba kung same lang yan kasi ni red siya ni ano eh ni ni Microsoft Office ni ni oo so entrusted to them unless the consent of the principal has been given yung mga executors and administrators kapag yung property in question is a property that is under their estate administration di ba pag ano as we learn sa inyong ano So, yun yung business taxation under under estate taxes, taxation, di ba? Business transfer. Yung executors and administrators, walang pagkakaiba sa kanila. Sila yung magmamanage ang property ng estate ng deceased person. Pero ang difference na talaga nila is yung executor, ito yung pinangalanan sa will ng namatay na siya daw yung mag-administer ng estate property niya. Yung administrator, kapag walang pinangalanan, Oh, there was no one who was named in the will kung sino mag-administer ng ano, ng estate, then yung judge, 'di ba? Pag ipoprobate na yung will, ano, magano yan ng administrator para siya yung mag-manage ng property ng estate, yeah. Public officers and employees, number four, public officers and employees, kung saan the property of the state or of any subdivision thereof or of any government-owned or controlled corporation or institution the administration of which has been entrusted to them these provisions are applied to judges and government experts who in any manner whatsoever take part in the sales so, among public officers and employees when it comes to no government properties number five justice judges prosecuting attorneys clerks of superior and inferior courts and of and other officers and employees connected with the administration of justice, the property and rights in litigation are levied upon on, on an execution before the court within whose jurisdiction or authority they exercise their respective functions. This prohibition includes the act of acquiring the assignment and shall apply to lawyers with respect to the property and rights which may be the object of any litigations in which they take part by virtue of their profession. And lastly, any other specially disqualified by law. So ito, di ba? for example. or any sort of which has been entrusted to them this provision shall apply to judges, government hang on ito yung ano di ba may government property tapos ang ano eh ang siste di ba ibibenta yung government property na yun tapos ikaw you're under the office whose task is to administer that syempre hindi you are now prohibited from taking part di diba, from purchasing that why? explain natin later on. Same rin dito. Ikaw, judge ka. Di yeah? ba? Judge ka. Ngayon, may civil dispute. May land dispute. That is, ano, being arbitrated in your court. Di ba? Ngayon, nag-lay down ka ng ano. Nag-lay down ka ng decision. Bang, bang, bang. Di yeah? ba? Later on, hindi mo pwede bilhin yan. Oo. Bakit nag may involvement ka dyan eh? May involvement ka dyan. Yeah? Ganun ka simple. Get yung mga attorneys, justice prosecuting attorneys, di ba? Basta yung kaso, may property included, may in involved sila. Tapos later on, kailangan nang bilhin yung property, di ba? Oh, cannot acquire by purchase. Hindi sila pwede ma ah, hindi sila pwede, hindi, wala na silang right para bilhin pa yon Because, that property, while it is being uh, admin, ano dito? While involved sa sa isang litigation, while it's being part of a litigation, tapos may involvement tong mga taong to, wala na sila, tinanggalan na sila ng karapatan to acquire or purchase that. And any other specially disqu disqualified by law. So why is that? Why is that? Anong reason? It is to prevent fraud. Oo, to prevent fraud. And another, it is to by reason of conflict of interest, which is basically same na sa pag-uusapan natin ng fraud. Bakit? Kasi tingnan mo. 'Di ba? Pwede nila silang pwede silang magloko eh. May temptation on their part because they have involvement. Judges, judges, prosecuting attorneys, 'di ba? So, si judges nakikipagkunsaba doon sa isang ano, litig dun sa isang ano sa case, isang party sa case. Nakikipagkunsaba. Okay, bibi pag ibibenta mo sa akin ng mura itong lupang to, igagrant ko sa'yo Oo. Kakampi yung decision ko, ibibigay ko sa iyo yung lupa. Mm. O di ba? Fraud. Oh, di ba? In order to prevent that, sabi na ng batas, basta na involve kayo diyan sa litigation na 'yan. Wala na kayong karapatan bumili. Hindi niya pwedeng bilhin yung particular property na 'yan. In order to prevent fraud. Yes. Baka ba si judge sa isang party eh. tapos igrantya sa kanya, tapos yung party na 'yon ibebenta kay judge na sa discounted price, 'di ba? Diba? Parang kalokohan. Naglolokoahin sila. May fraud. So in order to prevent that conflict of interest, 'di diba? In order to prevent that 49 1491 is there, 'di ba? guardian, the property of the person under his guardianship, 'di diba? Under his guardianship. So may influence siya dun sa tao. Ano bibili niya yun? At uh, murang price, 'di ba? Luge under guardianship niya eh. Under influence niya eh. O, agents, properties, unless may principal, executors and administrators, ganun rin. Siya yung nag-administer ng estate property. Ano, ibibenta niya yung sarili niya at ang murang price, isa nag-administer eh. Di ba? Fraud. Conflict of interest. Same rin dito. Public officers and employees. Ito, mga additional persons pa who's disqualified. ba? Diba? Aliens who are disqualified to purchase private agricultural lands. So unpaid seller having the right of lien or having the stop the stop having stopped the goods in transit to and the officers conducting the execution sale or his deputies cannot become a purchaser. So basically, if you will count, they, there are nine relatively incapacitated persons. Ano? Sino-sino yun sila? 491 identifies the husband and the wife. That's number one. Two, three, four, five, six, seven, ano pa? Eight, nine, Ten. So, nine sila. Relatively incapacitated. No? So, with that said, yeah. if the sale is made, would the transaction be void or merely voidable? Kasi di ba alam natin, ang void wa na talaga yan. As you have learned in your contracts. Pag void yan ng contract, wa na yan. As if it never existed in the first place. But if we're talking about voidable contract, anong ano niyan? Validity niyan? Anong state of validity niyan? 'di ba kasi kung void wala talaga as if it never existed pero pag voidable ano valid until annulled 'di ba yan yung ano niya valid until annulled pag voidable so valid pa rin until annulled so ang sabi dito with respect to number 1 2 and 3 which is this one no guardian agent and executor administrator it is merely voidable 'di ba valid siya until annulled because in such cases only fra private interests are affected the defect can be cured by ratification of the seller. Diba? Dito. Dito. Diba? Property of persons or persons who may be under guardianship, incapacitated to. For the moment, minor, sabi natin minor yan, the moment na that minor reached the age of majority, so capacitated na siya, then, sa kanya, goods lang na nabenta sa guardian, na inacquire ng guardian yung property. Okay, ratified. Ratify niya. Kasi okay lang sa kanya diba so valid na siya ano pa agents property so with the consent of the principal next is yung executor administrator ba? Diba? na transfer na sa is, sa mga heirs ba? Diba? sabi ng heirs okay lang goods okay walang problema kaya nga voidable siya valid until annulled cured by ratification diba? number 2 naman with respect to numbers 4 and six, ito sina public officers and employees si judges justices, judges, prosecuting attorneys, and others specially disqualified by law, ang sabi, void siya. Why? Tingnan mo mga kapatid, public officer yan, working for the government, vested with public interest. Sabi dyan, sabi na ng ano natin, public office yan, diba? Vested with public interest. And there's a phrase, if I remember correctly, public office is public trust. So, in order to not tarnish that public trust, absolutely ah, absolutely, void agad. Hindi voidable. Void agad yung magiging ano because it is vested with in public interest. In a case, the Supreme Court affirmed the decision of a lower court declaring invalid the sale made by the client in favor of his attorney. Mm. So, let's go to the last, ano? To the last... Taglit uh, off. To the last article of 14 na uh, chapter 2, di ba? The prohibitions in the two preceding articles, di ba? Yung 90 and 91, yung mga relatively incapacitated, are applicable to sales in legal redemption, compromises, and renunciation. So, ano ba yan sila? Na itong redemption, redemption na yan, natin yan. Di ba? Madidiscussin natin yan dito sa sales per later on pen. Pero, from the word itself, Redemption. Anong meaning yan? Pwede mo pang bawiin. Pwede mo pang bilhin ulit. Kasi dalawa yan eh. Conventional redemption. Sabi na konting ano lang. Conventional redemption and legal redemption. Konting ano lang sa kanila. Ang conventional redemption, if the seller, di ba? So conventional. If the seller reserve the right to repurchase that property na binenta niya. Reserve the right to repurchase that property na binenta niya. Di ba? including any additional expenses in connected with that. Yun yung conventional redemption. Sa legal redemption naman, due to the relationship of the parties involved, due to the nature of the property involved also, ah uh, kahit na walang ni-reserve na right sa perfection ng contract nung binenta, meron pa rin karapatan bawiin ng interested party yung property. Because the law provides so. Legal redemption. Pa, paano yan, sir? For example, kayong magkakapatid. Yeah? May lupa. Sabi natin may lupa. So, kayo, apat kayong magkakapatid. Yeah? One-fourth, one-fourth kayo. O, uh, one-fourth, one-fourth kayo. Narangan na nga One-fourth, one-fourth kayo. Ito, ito eto, eto Ngayon, yung isa mong kapatid, without, yeah, without telling you, binenta sa stranger yung kanyang parte. Without informing you. Di ba? Take note, ha? Undivided interest to. Undivided interest to, ha? Undivided. So, yung interest nyo, yung ownership nyo, one-fourth, one-fourth, one-fourth kayo. Undivided. Tapos, yung interest ng kapatid mo na no, isa, binenta niya sa stranger. So, paano yan? Bakit, ayo medyo ano kayo eh, kasi stranger yan eh. Tapos may parte sa, lu sa, ano? sa ownership, sa co-ownership nyo over that land, over that property. So, wala problema. Kasi meron tayong tiyatawag na legal redemption. Oo. Pwede nyo i-compel itong si stranger na ibenta sa inyo yang na-purchase niyang portion or interest. Bakit? Stranger siya eh magkakapatid kayo, binenta ng isang mong kapatid without informing you. Di ba? Sa stranger. Ngayon, syempre, to protect your interest, kasi stranger eh, hindi nyo alam yan eh. So, kayo, magkakapatid, pwede kayo magano -ano, no? bilhin yan. Yung portion ng interest na yan. From that, stranger, and hindi siya pwede makatanggi. Why? Because that is a legal redemption that is provided by law. Oh, to protect your interest, kasi stranger yan eh. Yeah? Yan, yan, yung G's ng legal redemption. Later on, i natin yung more in-depth dyan. Yeah. So, with that said, so, the relative capacity provided in Article 1490 and 91 applies also to sales by virtual legal redemption, compromises and renunciation. Ang compromise, di ba, is a contract whereby the parties, by reciprocal concessions, avoid a litigation or put an end to one already commenced. It is the amicable settlement of a controversy. So, nag-away-away kayo, may disputes kayo, ya yeah? So instead na pu magpunta punta pa kay sa korte or nasa korte na kayo already, nag-decide na lang kayo na mag-compromise agreement. No? This is the amicable settlement of the controversy. Why? May kasabihan 'yan. In the legal practice, you win a case by not going to court. Oh. You win a case by not going to court. Marami ang mediation, marami ang pagko-compromise na gagawin before kayo maka proceed sa korte. When it is a civil dispute, 'di ba? Civil case. O mag mag mag-mediation pa kayo, may JDR pa 'yan, 'di ba? Bakit? You win a case by not going to court because if you will go to court, ah, grabe. Grabe ang magiging proseso, mahal pa, matagal pa. So, instead of going to that, mag na lang kayo on your own. It's much favorable because ulitin ko, you win a case by not going to court. By renunciation, the creditor gratuitously abandons his right against his creditor. The other terms used by law are condonation and remission. As we have discussed, di yeah, Extinguishment ang obligation to. Di yeah? sa natin sa obligon natin. And number two, the persons is qualified to buy referred in Articles 1491 and 490 and 91 are disqualified to become lessees of the things mentioned there in. So, alam nyo, lessees, renta So, let's go to Article or Chapter 3. Yeah? Effects of the contract when the thing sold has been lost. Familiar ulit, di ba? Bakit? Pag napag-usapan rin natin to sa oblikon, di ba? So, 1493, if at the time of the contract of sale is perfected, the thing which is the object of the contract has been entirely lost, the contract shall be without any effect. Yeah. But if the thing should have been lost in part only, the vendee may choose between withdrawing from the contract and demanding the remaining part paying its price in proportion of the total sum uh, excuse me po Agree ah so 1493 Now, take note na pag-usapan natin yung loss of the thing, loss of the thing, di ba? Pero yung previous one, yung sa chapter 1, yung pinag-usapan natin is kapag yung loss occurred, di ba? After the perfection of the contract, But prior to the time of delivery. Ito ang pinag-usapan natin dito for this chapter is yung loss or injury, ya? Yeah, that happened uh before or at the time of the perfection of the contract of sale. So different na yung previous one, after the perfection of the contract but before delivery. Ito before or at the perfection of the contract. Nangyari yung loss or injury. So, effects of the loss at uh, of thing at the time of sale, thing is entirely lost. Paano? To na discuss natin. When the thing where the thing is entirely lost at the time of the perfection of the contract, yeah, the contract should be or will be inexistent and void because there's no object. Bakit? Anong essential requisites ng contract mga kapatid? COC, di ba? Clash of Clans, the joke. Uh, consent, cause and object. So kung wala nang object, di ba? Wala ng contract. Kasi essential, essential requisite yan eh. So there being no contract, There's no necessity to bring an action for annulment. Ngayon, ito naman. How about if the thing is partially lost lang? Yeah. <coughs> so if the subject matter is only partially lost, the vendee, di ba si buyer, may elect between Magwi-withdraw na lang siya, di ba? Ayaw niya lang ituloy kasi iba na yung gusto niya eh. Partially lost na eh gusto niya yung buong buo. Pero partially lost na, so he can withdraw. Alam ka, nang pilitin mo, hindi naman yung gusto niyang ba, ano, eh, bilhin eh. Di ba? Una, so first option niya, mag-withdraw na lang. And, ano. So yung second option niya naman niya, i-demand e yung remaining part paying its, propo, its, its proportionate price. Di ba? It's proportionate price. So, ay dalawa yan. Partially lost. Either mag-withdraw siya kasi hindi niya bet. Gusto niya lahat-lahat. Di ba? Gusto niya, kung anong pinag-usapan na bilhin, di ba? Yun yung bibili niya. Magpwede siya mag-withdraw. Demand. Ang second option niya is to demand the remaining part. So, kung okay lang sa kanya, yung remaining, kasi partially lost lang naman eh. So, yung remaining, bilhin niya na lang and pay proportionate price. Example, I sold this car to B. Unknown to the both of them, the cart has been totally destroyed before they agreed on the sale. In this case, there's no valid contract. Yeah? Totally destroyed. Totally destroyed. For lack of object. So, S as the owner bears the loss and B does not have to pay for the price. Alam mo, pilitin mo. Anong bibili niya? Totally lost na lang eh. Di ba? Ngayon, if the car is sold or is only partially destroyed, di ba? May dent sa ano or na uh, nakapark tapos sinako yung mga gulong, di ba? O partially lost yun, partially destroyed. Or may dent, di ba? Pris pristine condition yung usapan nyo. Tapos kita mo, tapos may, the next time, may mga loko-lokong dinent yung kotse or na, na involved sa aksidente. So partially destroyed na yun. Or yung nawala ng gulong, partially lost, di ba? there still remains an object. Nandiyan pa rin yung kotse. However, since it is not the character or in the conditions contemplated by the parties, si buyer, kung gusto talaga pristine yung condition, o gusto na talaga may gulong, para hindi na siya gumastos, uh, para na siya magano, mahasel pa, o he can withdraw from the contract. Or, kung gusto talaga ni buyer yung model ng kotse na yon because that is rare, di ba? He can demand the delivery of the car, paying its proportionate price. So, pwede niya palang binin yun. So, kung minus the price of the gulong or since dented na, medyo ano, minus the damage, di ba? Withdraw from the contract and demand the, or withdraw our demand, I mean, the delivery. So, diba, may option siya. And take note, what is being discussed in Article 1493 is a specific determining. Diba? Yeah? Specific. oh nagluloko talagang ano niyan, no? Specific dapat yan eh. Ah. nung pagmagsulat? noon ko bakit siya naglalag sa pagsulat. Ngayon, as discussed, diba? As discussed sa previously, recap lang, diba? A thing is lost when it perishes or goes out of commerce or disappears in such a way that its existence is unknown or it cannot be recovered. Yeah. Now, let's go to Article 4094. 4094 naman, ang pinag-usapan dito is yung ano, Uh, the object of the sale consists of a mass of specific goods, which means goods identified and agreed upon at the time of the contract of sale. So, ito yung basically yan sinasabi niya. Ito na yung mga generic stuff, mga generic things na you particularly segregated, you particularly segregated for this particular contract of sale. Ganyan. So, both articles have actually the same. Both article 1493 and 94 Have actually the same essence providing two alternative remedies for to the buyer in case of deterioration or partial loss of the object prior to the uh, prior to the prior to the sale. Okay? So last article. Naman to, di ba? Yep. So 1494 Where the parties purport a sale of specific goods and the goods without the knowledge of seller perished. In part or have wholly or in a material part so deteriorated in quality as to be substantially changed in character, the buyer may at his option treat the sale as avoided. Yeah, wag na lang. And second, as valid in all of the existing goods or in so much thereof as have not deteriorated and as binding the buyer to pay the agreed price for the goods in which the ownership will pass if the sale was divis divisible. So same lang, di ba? Same sa ano. Either. Ganun, either. Withdraw. Or demand for the remaining part. Pay the proportional amount. So, ganun din dito. Pareho. So, both articles are back to the same essence providing two alternatives. Basa natin yan. So, pinag-usapan dito, sale is divisible. If the sale is divisible. So, sale is divisible, the second option is available only if the sale is divisible. A contract is divisible when its consideration is made up of several parts. Yeah? When the consideration is entire and single, the contract is indivisible. So, indivisible supposed to sale is, is not divisible. What price is the buyer to pay for the remaining goods if he elects to continue with the sale? diwa It is believed that the buyer should be made to pay only the proportionate price of the remaining goods as provided in paragraph 2 of the preceding article. If the sale is indivisible, the object thereof may be considered as a specific thing. Na? Specific thing. So, huwag kayo mahilo dito kay 1490 and 1494. Ang inano lang dito, anong option meron? Yeah? either mag-withdraw ka, ayaw mo nang ituloy. Eh, kasi iba yung pinag-usapan nyo, eh, iba yung ginusto mong bilhin eh. So you can withdraw. The second one, di yeah, ba? Partial lang naman yung nangyaring loss. Okay, kung bet mo pang bilhin, di yeah, Kung bet mo pang bilhin, edi bilhin mo. Kung gusto mo pa rin. Pero you will pay Pero ang babayaran mo na, hindi yung total price, but rather, proportionate na lang to what is remaining. Yeah? So, ito, 4090 for example. Suppose the subject matter sold was 100 cabans of rice in the warehouse of S at 1,000 pesos each per caban or for total pipes of 100k. Supposedly, 60 cabans were lost. So, B, at this option, pwede siya mag from the contract without the obligation to pay for the price. Kasi gusto niya 100 cabans siya eh, hindi lang 40. Di yeah? So, option niya yun, mag-withdraw. Kasi gusto niya 100, ayaw lang 40 lang. Or on the other hand, kapag gusto pa rin bilhin yung rice, yeah, okay, he can demand the delivery of the 40 kabans. Pero, of course, hindi na 100 babayaran niya. Proportionate na lang, 40k. Choice niya, either withdraw or demand the remaining. Ngayon, if the contract is indivisible, that is the 100 kabans of rice were sold for 100k fixed without consideration of the number of kabans, B should be made to pay only the proportionate share or proportionate price of 40 bunch is also 40,000 pesos. So, yan lang. Simple, di ba? So, with that said, that ends our discussion for chapter 2 and 3. Sa si chapter 4, since mahaba yun siya, we will only discuss the important matters. Why? Because midterms is sales, di ba? So, kailangan natin tapusin yan. And don't worry, huwag problema problemahin ng sales. Hindi siya ganun kahirap as long as maganda yung understanding niyo sa loan obligations and contracts because sale is basically just a special type of contract. With that said, good night. Bye-bye. Love you.